Spelly. Good evening. Yan, magandang gabi sa'yo, si Spelly. Maraming salamat si Spelly sa pagsilip. Thank you so much. Magandang gabi sa'yo. Sige lang sis, puntahan ko yung bahay mo sa Spelly. Maraming salamat sa Spelly ha. Thank you so much. Ayan, si Tony. Tony, may collab shout out. Thank you so much, Tony. Good morning. Love you to baby. Tony, hello, may collab shout out. Thank you so much for coming, Tony. Yan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ano ba yung watch ko dito? Ayan, dito na lang ako sa yan, 7 million in the house, guys. Maraming salamat sa mga naka-video dyan. Maraming salamat. Yan, may collab shout out. Yan, naka-play ka na sa Spelly. Yan, naka-play ka sa Spelly. 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Still watching si Spelly. Naka-play ka lang si Spelly sa akin. Yan, may collab shout out. 3 million in the house.
maraming salamat. Ayan, Kumar Ale, hello, may kalag shout out, Kumar Ale. Thank you so much for coming, Kumar Ali. Kumar Ali Vlog, ayan. Ayan, dan pulwas ka na sa spelling. Maraming salamat, sis. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Kumar Ali. Wait lang, ha. Ayan, Claudio, hello, may kalag shout out, Claudio. Thank you so much for coming, Claudio. May kalag shout out. Ayan, Kumar Ali, I'm going to your link, Kumar Ali. Ayan, tamsakan ko yung premiere mo, Kumar Ali nga, tama. Ayan, dan tamsakan, no, Kumar Ali Vlog. Ayan, Kumar Ali, I'm going to your video. Ayan, playing your 9 minutes and 43 seconds, Kumar Ali. Ayan, playing your video, Kumar Ali. 9 minutes and 43 seconds. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, may kalag shout out sa iyo dyan. Ayan, pakitamsakan mo naman yung aking nakapin, Bicolano Vlog Tracking. Tapos magbaba ka ng bahay mo dyan, kabayan. Kumar Ali, yan, still playing your video, Kumar Ali.
Bicolano Vlog Tracking, kabayan magbaba ka ng bahay mo dyan. Claudio, thank you so much, Claudio. Kumar Ali, still playing, Kumar Ali. Bicolano Vlog, baba ka ng bahay mo. Kumar Ali, still playing, Kumar Ali. Are you still there, Kumar Ali? Claudio Lopez, thank you so much. Ayan, Kumar Ali, that will watch your video, Kumar Ali, +1 banana. Ali Vlog, are you still there, Ali Vlog? Ayan, dito na ako sa bahay mo, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, dito na ako sa bahay mong binaba, Bicolano Vlog. 3 minutes and 21 seconds. Baka po may nakakakilala kay tatay. Ayan. Naka-play ka na, Bicolano Vlog. Ayan, naka-play ka na. Masilaw. Ayan, naka-play ka na. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Claudio Lopez, thank you so much. Ayan, I give you moderator now. Ayan, thank you so much for my full support to my live, Claudio Lopez. Bicolano Vlog Tracking, still playing.
Sikoy Boyski, may kalab shout out sa Sikoy. Magandang gabi sa'yo dyan. Baka makilala ka ni Claudio, ayan. Masugid na supporters ko yan, si Sikoy Boyski. Nakauwi ka na ba si Sikoy ng bahay niyan? Kala ko, Ma'am Boyski na lang. Hindi mo talaga nakakalimutan yan, ah. Wala pa si Gemaline. Mamaya, masasabay na naman ako kay Gemaline. Nag-wait pastilan. Ayan, Tespa. Hello, nagalag shout out. Tespa. Tespa YouTube. Ayan. Claudio Lopez. Ayan, natawa naman si Claudio Lopez. Di naman niya naintindihan si Sikoy. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Sir, playing ka. Bicolano Vlog Tracking. Buti hindi mo napag-inapanaginipang si Sikoy. Yung ma'am at saka yung sir. Ayan, Bicolano Vlog. Apple Watch ka lang, Bicolano Vlog. Ayan. Pang 34 thumbs up, Bicolano Vlog. Ayan, si Sikoy Boyski. Dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Boyski. Habang wala tayong, ibang kausap. Ayan. Philip, kung pinanaginipan, sana si Sikoy, kung anong ginagawa. Ayan, 5-1. Ayan, 5-1. May galab shout out sa'yo. 5-1. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, maraming salamat, Sikono, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, si Sikoy Boyski, dito muna ako sa, hindi ko pa siya na-play dito sa cellphone ko na to. Itong birthday, happy birthday. Ayan, may ads ka pa si Sikoy Boyski, tapusin natin para may pambili ka ng, may pambili ka ng apam. Thank you, Idol, sa pa-jacket. Walang anuman, 5-1. Thank you so much for coming din, 5-1. Yan, baba ka ng bahay mo, 5-1. Bakit 5-1 yung pangalan ng channel mo? Siguro tumama ka sa weteng ng 5-1. Salamat si Sikoy. Kala ko, pabili ng panty. Pabili ng apam si Sikoy. Ayan, Sis Jinjoy, nagalang shout out. 5-1 pa ba ka ng bahay, Idol? It's my birthday horse. Oy, talaga? Birthday mo? Wow. May 1 ang birthday mo. Tapos, tama ba? Sir Vic, Kalantas, may galang shout out po. Sir Vic, thank you so much for coming, Sir Vic. Tama. Yung 5, dahil May, ayun, tama. Kuha ko na, get ko na. Yung 5-1 mo. Tayaan ko nga yan sa wow, 5-1, happy birthday. Hindi pa niya birthday si Sikoy. Birthday niya yung pinangalan niya sa channel niya. Kaya 5-1 dahil May 1, tapos yung May, pang 5, pang 5 months siya. Ayun, di ba? Nag-get ko na, ayan. Yun. Ayan, Sis Boyski, may galang shout out from Sis Jinjoy. Ayan, dito na ako sa'yo, Sis Jinjoy. Dito muna ako sa baba, dahil hindi ko pa na-watch to. Sa Simbang Quiapo, si Sikoy Jinjoy. Akala ko birthday na makapag-shout out puno tayo si Sikoy. Idol Boyski, may galang shout out from 5-1. Ayan. 5-1 OTW si Sikoy Boyski sa'yo.
Sir Big, may galap shout out po. Idol Boyski, ayan. OTW na sa'yo, 5-1 si Idol Boyski. Ayan, si Steve Joy, naka-play ka na. Yoni Ariola, hello, galap shout out. Ma'am Yoni, thumbs up ka na sa happy live stream in God bless. Thank you so much po, Ma'am Yoni. Sir Pon Bars, galap shout out. Maraming salamat, Sir Pon Bars. Thank you so much. Ayan, 5-1. Next kita dito, 5-1. Ayan, Sis Jinjoy. Still playing ka, Sis Jinjoy. Ma'am Tespa, I'm going to, I will visit to your channel later, Ma'am Tespa. And Sir Vic. Ayan, si Kuno, Dan Pulpak at sa upcoming premiere mo. Ayan, from Boyski. Ayan, sis Boyski, Dan, ano ba to? Chinese New Year. Ayan. Sis Jinjoy, Dan Pulwats ka na, Sis Jinjoy. Jagad Channel, hello, may galap shout out. Jagad Channel. Ayan, thanks Sis Jinjoy from Boyski. Ayan, salamat Ma'am Bicolana. Ayan, Boyski, Dan Pulpak from 5-1. DJ Eva, may galap shoutout sa iyo, Sisi Koy. Magandang gabi sa iyo. Kumusta na Sisi Koy, DJ Eva? Hindi ka nagla-live, Sisi Koy. Ayan, Sis Boyski, Dan Pulwats na ako sa iyo, Sisi Koy. Ayan, may galap shout out, Sisi Koy. Sisi Koy, DJ ba? Madalang kitang hindi ko pa nagla-live. Minsan nilabang-abangan ko yung live mo hindi ko makita. Ayan, Sisi Koy, DJ ba? May galap shout out, good evening. Ayan, Jagad, may galap shout out, Idol, from 5-1. Ayan, Sisi Koy Boyski, from DJ ba? 5-1, dito na ako sa bahay mo, 5-1. Patayan ko nga sa wedding yan, 5-1. Pag ako tumama dyan, 5-1, babalatuhan kita. Ayan, Jinjoy, may galap shout out from 5-1. DJ Eva Idol, may galap shout out from 5-1. Jagad Channel, hello. Ayan, dito na ako sa bahay mo, 5-1. Tamsakan ko muna yung premiere mo, upcoming premiere mo. Ayan, +1 banana ka, 5-1. Ayan, Sebastian TV, hello, may galap shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may jacket ka na. Ayan, dito ako sa video mo, 5-1. Dito ako sa 8 minutes mo, in 34 seconds, 5-1, highlight ba to? Gameplay, competition. Tama ba yun? Tama basa ko? Ayan. 8 minutes in 34 seconds, 5-1. Naka-play ka na. Ayan, Sir Vic. Dito na ako sa bahay mo, Sir Vic. Ayan, Sisi Koy DJ ba? Bisitahin kita mamaya. Ayan, update lang kagabi, Sisi Koy. Pinutol agad ni Lolo. Bakit? Bakit, Sisi Koy? Bakit pinutol, Sisi Koy? Anyari? Ayan, 5-1, may galap shout out from DJ Eva.
Anita Food in Vlog, good evening. Ayan, may collab shout out, Anita. Kusinerong Pastor, hello, may collab shout out. Kusinerong Pastor. Si Kuy Summer, hello, may collab shout out. Si Kuy Summer. Sir Vic, dito na ako sa bahay mo, Sir Vic. Dito po ako sa 2 minutes and 48 seconds, Sir Vic. Ayan, dito po ako sa Mega World. Si Kuy Summer, may collab shout out. Ayan, maraming salamat guys sa mga mga nagtamsak. Ayan, Bastian TV, hello sa lahat. Nag-end ng kusa yung LS ko ko, hindi ko alam, end na pala. Ay, bakit? Medyo nagtagal-tagalan ka na kasi sisikoy na hindi ka nakapag-live. Ito si Lolo nagpapasaway na naman, tingnan mo, ina-hide na naman niya yung mga bisita ko ba. Tinirahan pa naman ako ng isa ni Lolo, nakita niyo ba? Jagad channel, Jagad connected from 5-1. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Bastian TV. Ayan, bibisitahin din kita mamaya at sunod kita dito. Ayan, test pa YouTube. Hello, may galap shout out. Sir Vic, naka-play ka lang sa akin, Sir Vic. Alam mo, malupit sa akin si Lolo ngayon eh. Medyo mahigpit si Lolo sa akin ngayon. Hindi niya ako binibigyan ng hindi niya ako binibigyan ng tao ngayon. Mas tumataas revenue ko, sisikoy, pag walang LS. Ay, ganun ba yun, sis? Ang kalahatang shout out, Francis, ay, Summer Mix Vlog. Ano ginagawa mo, sisikoy? Puro upload ka lang ba? Siguro nga, ganun nga din ang gawin ko. Big ka lang taas, dan thumbs up sa ride Hong Kong Central from Jinjoy TV. Ayan, Sir Big, pakibalikan na lang po si Sisikoy Jinjoy. Ayan, 5-1. Still playing ka pa rin, 5-1. Upload lang Sisikoy. Palagay ko nga Sisikoy, DJ Eva. Kailangan siguro mag-focus sa pag-upload kasi parang sa live parang walang gaanong revenue. Ayan, Sir Vic, done full watch na po kayo, Sir Vic. Sabi nga nila, mas okay daw yung yung mag-upload ka. May nagsabi lang sa akin kanina. Hirap lang gumawa ng Joy Delicate plus Bakasa. Sa oil tanker, sabi ni Sir Vic. Jinjoy connected from 5-1. Ayan, 5-1, still playing ka, 5-1. Ayan, Sir Vic, dan full watch na po ikaw, Sir Vic. Sabi nga nila si Kuya DJ Eva, mas okay daw yung mag-upload ka lang na mag-upload na mo. Ayan, Big Idol OTW from 5-1. Ayan, may ads ka pa, 5-1. Si Spelly, magandang gabi ulit. Maraming salamat, si Spelly. Ayan, nakagaling na ako sa bahay mo, si Spelly. Ayan, 5-1, malapit ka na mag-full watch. 20CH, hello, may galog shout out, 20CH. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys.
Oo, Sikoy, nung hindi pa ako pumapasok sa mga live kasi na-views na mga upload ko, kaya mabilis na money. Ma'am Peli Cooking Vlog, may galag shout out. Ayan, si Steve Joy dyan sa mga inasal at sa Turbo Chicken mo, thank you parang si Sikoy Boyski. Ayan, maraming salamat si Sikoy Boyski. Ayan, Sir Bars, next kita dito, Sir Bars. Yes, and kumuno likewise from Sir Vic. Enjoy lang kasi pag LSO si Sikoy Eva, totoo yun. Napapapuna naman tuloy ako. Kagabi si Sikoy Boyski, natawag ko na tuloy, ma'am. Ayan, maraming salamat. Tawag dito. 5-1, ayan, full watch ka na, pang 64 thumbs up. Ma'am Astrid, may galag shout out, Ma'am Astrid. Ayan, DJ Idol OTW from 5-1. Ayan. Guy, Boyski, mag-galag shout out, Francis Peli. Si Sikoy, may naghahanap sa'yo. Sino si Sikoy? Sino naghahanap sa akin? Maya, baka mamamong naman ka. Oo nga, si Sikoy Boyski ba? Ma'am Summer, may galag shout out from Mitsowi. Ma'am Astrid, may galag shout out. 5-1, dan connected with Bakas. Ayan, connected na pala Idol DJ. Ma'am Astrid, may galag shout out from Eva. May galag shout out, Astrid, may galag shout out. Good evening, parang Boyski pala. Thank you, thank you, host. Ayun. 5-1, maraming salamat sa'yo. Ma'am Peli, good evening. Ayan. Ma'am Peli, may galag shout out. Nakuhuli ako. Si Steve Joy, may galag shout out from Sis Peli Cooking. Ma'am Boyski, may galag shout out from Ma'am Astrid. Ate Pelis OTW. Ayan, 5 dikit plus baka sa latest mo. Si Steve Joy, may galag shout out. Ma'am Astrid po, ayan, from Dinjoy. Tambay lang, ligpit pa ng pagkainan. Sige lang, Sis Peli. Ayan, dito na ako sa bahay mo, si Sikoy DJ ba? Sige lang, Sis Astrid. Next kita dito. Dito na pala ako sa'yo, Sis Astrid. Punta na kita. Ayan, dito ako sa road trip, Sis Astrid, 5 minutes and 5 seconds. Playing ka na, Sis Astrid. Sir Bars, next kita dito, Sir Bars. Ayan, DJ Eva, dito ako sa bahay mo, si Sikoy DJ Eva. Ayan guys, patamsak naman guys sa ating live. Ayan, dito na ako sa iyo, DJ Eva. Ayan, kaganda naman itong babaeng nilalang na to. Ayan, si Sikoy, dito ako sa one day ago mo, si Sikoy. Dito sa Naalaala Ka, song by Ray Valera. Wow! Host, hapunan lang kami, magkinig lang tambay. Sige lang, Sikoy, maraming salamat. Ayan, si Sikoy DJ ba? Naka-play ka pa rin? Sir Bars, next kita dito kay Mama Street. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-usap sa ating live, patamsak naman. Napakagandang babae lang itong kumakanta ng Naalala Ka, song by Ray Valera. Ayan, Mama Street, still playing. Sikoy DJ, ba sino pala yung naghahanap sa akin? Sabi mo may naghahanap sa akin. Sino ba yon?
Baka apang na yung sisikoy DJ ba? Ayan, sisikoy DJ ba patapos na yung ano mo, yung video mo. Ayan, pang-apat 5 thumbs up. Dikit ko na sa'yo to sisikoy na pinang-play ko sa'yo. Ayan, tumalo na kay Sir Paul. Tumalo na kay Sir Paul Bars. Ayan, talagang dito na ako kay Sir Paul Bars dahil tumalo na sa'yo Sir Paul Bars. Ayan, dito na ako sa'yo. Ayan, dito ako sa 3 minutes and 13 seconds, Sir Paul Bars. Sa fish pan ng mga tilapia. Ayan. Laying ka na, Sir Paul Bars. Ayan, si Astrid, still playing ito, si Astrid. Ay, oo, si Sikoy. Nakuha ko na, na-receive ko na yung PIN number ko, si Sikoy DJ Eva. Kaya wala na akong problema at nakapag-open account na rin ako. Kaya wala na akong iniintindi. Ano na lang, upload na lang ng upload. Ayan, Ate Pelis Cooking, full watch sa curry mo, sabi ni si Sikoy Boyski. Mama Astrid, ano ka na? Full watch ka na, Sis Astrid? Ang galing ng driver ni Sis Astrid. Babae pala. Akala ko lalaki yung driver niya. Babae pala. Ayan, dan full watch ka na, Sis Astrid. Maraming salamat sa iyo, Sis. Hindi na ako nag-comment, Sis Astrid, ha. Ayan, ayan, Sir Paul Bars. Still playing pa rin ikaw, Sir Paul Bars. Ayan, Mama Astrid, OTW, Francis Sikoy-Boyski. Sir Paul Bars, still playing. Ayan, Sir Paul Bars. Dan full watch ka na, Sir Paul Bars. Ayan, DJ Eva, nandito ulit ako sa bahay mo, DJ Eva. No power. No power.
Ayan, dito pa rin ako sa bahay mo, DJ Eva. Dito lang ako sa bakit labis kitang minahal, no copyright. 2 minutes and 31 seconds, DJ Eva. Hi, Ni. May shout out. Hi, Ni. Magandang gabi sa'yo. Ayan, DJ Eva. Naka-play ka pa rin, DJ Eva. Pangalawang play ko sa'yo. Hi, Ni family. Hello, may shout out. Baba ka ng bahay mo, Sisikoy. Yan, si Shiny, baba ka ng bahay mo, si Shiny. Noon, dami. Sisikoy Summer, oo nga. Yan, next kita dito, Sisikoy Summer. Ayan, DJ Eva, pangalawang play ko sa'yo. Malapit na mag-full ulit. Talaga lalamunan ko. Ayan, DJ Eva, dan kung watch na yung pangalawang video mo. Ayan, next kita dito si Sikoy Summer. Uy, iba pala yung natamsakan ko pastilan. hindi pala yung video si Sikoy natamsakan ko. Teka nga, ano ba yan? Kaya pala ako bakit eh. Ayan, si Isha Laraid. May shout out, Laraid. Ayan, how are you? I'm good, Laraid. Ayan, Mama Astrid, ang full watch sa road trip. Ayan, from Sisikoy Boyski. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Dito na ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Sisikoy DJ Eva OTW from Sisikoy Boyski. Ayan, Sisikoy, dito na ako sa'yo sa 4 days ago. 4 minutes and 55 seconds. Sisikoy Summer, naka-play ka na. Ayan, please full watch my new video. See you later. You're welcome, Larain. Ayan, Sisikoy Summer, naka-play ka na sa iyong latest video 4 days ago.
Ayan, Laraib, I'm going to your link, Laraib. Si Kuya Lia. Thank you so much, si Kuya. Laraib, ayan, playing your video. 10 minutes and 11 seconds, Laraib. Aliyah, thank you so much, si Kuya Aliyah. Ayan, Laraib, still playing your video. 11 minutes in 10 minutes and 11 seconds, Laraib. Lalain, may galap shout out, Lalain. Si Kuya Summer Mix, ayan, still playing ka, si Summer Mix. Ayan, still playing, Laraib. Sisikoy Risa, mga ba? Hello, Sisikoy. I wish you na Sisikoy Risa. Maraming salamat, Sisikoy Risa, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much, si Risa. Ayan guys, patamsak sa ating live guys, patamsak. Sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan sa ating live, pasuyo naman. Ayan, si Kuya Summer Mix. Malapit ka na mag-full watch, si Kuya Summer Mix. You're welcome, Laraib, Laraib Family Vlog, thank you so much. You're welcome. Ayan, si Kuya Summer Mix. Hindi na ako magpo-comment, si Kuya, ha? Antone, hello, mga shout out, Antone. Ayan, si Kuya Summer, din ako nag-comment. Kasi si Ninja ko lang naman, si Ninja ko ang nag-watch sa'yo, si Sikoy. Ayan guys, sa bago nakapin tayo. Si Sikoy Aliyah, I'm going to your link. Si Sikoy Aliyah. Ayan, Ma'am Aliyah Kidunia, may kalap shout out from Summer Mix. Ayan, may kalap shout out po, Ma'am Aliyah, from Risa Maaba. Ayan, si Kuya Aliyah, playing your video, si Kuya Aliyah. Ayan, si Kuya Lydia Eva, dan full watch sa naalala at sa labis kitang minahal, sana all may labis kitang minahal. Si Kuya Lydia Eva, sana all daw may labis kitang minahal. Muhugot na naman yung isa.
Ayan, di ako naharang. Sisikoy. Meron yan sis, baka mabait lang si Lolo sa'yo. Mamaya yan, naharangin ka niyan. Umuhugot na naman si Sisikoy Boyski. Hello po, Sisikoy DJ Eva, sabi ni Risa Maaba. Ayan, Sir Mikael, thank you so much, Sir Mikael. Salamat, thank you so much. Sa akin panalo na 500,000. Thank you so much, Sir Mikaela. Ayan, sa nakapin, OTW from the lane. Si Clarissa, sexy from DJ Eva. Anthony, nandyan ka pa ba, Anthony? Anthony Benitez, nandyan ka pa ba? Sir Mikael, maraming salamat. Sana all ako, botya. Buenas na ako kahapon, Sisikoy Summer Mix. Pagpasok ko, nanalo agad ako. 50 pesos na Gcash. Kaya maraming salamat, Sir Mikaela. Thank you so much. Banatan ko yung Sisikoy pag nagmahal ng iba. Ayan si Summer, di baling bokya, basta may buka. Napunta na naman sa buka, ano ba yan? Anong klaseng buka na naman Sisikoy yan, no? Sisikoy Boyski. Ibang buka na naman yan, ah. Dalawang set ng live, bokya, o, di ba? Maalat si Sisikoy Summer kahapon. Ayan, Tumodachi. Ayan, nakakabulol naman yung pangalan mo. Idol. Aboy, ano ba yan? Bubulol naman ako dyan sa pangalan mo. Sana all, buka-buka Sisikoy. Ayan, hi from Aliyah. Sisikoy from Summer, ayan. Sino kaya magbuka sa atin Sisikoy? Ano yan? Kailangan talagang buksan. Asos. Ayan, Laraib family. Dan po watch your video, Laraib family. Plus one banana. Laraib. Are you still there, Laraib? Ayan, Aliyah, may galang shout out. DJ Eva. Dan DJ Eva from Risa Maaba. Yung buka na parang close open. Agoy, pastilan, Sisikoy Boyski. Ano yan? Nauwi sa close open. Aliyah, Kidonia, still playing, Aliyah. Alam mo, Sisikoy Boyski, pag nasa live ko ikaw, palayak upo ko. Palayak upo ko, Sisikoy Boyski, pag nandito ka sa live ko. Agoy, pastilan. Bubuka talaga yan, Sisikoy DJ Eva. Agoy, pastilan talaga itong dalawang to. Ayan, sa bago nakapin tayo, guys. Ayan, Laraib, family vlog, dan full watch ka na, Laraib. At tawa tuloy si Sisikoy Summer. Laraib, thank you so much. Ayan, plus one banana ka, Laraib. Ayan, puntahan ko muna dito si Sir Mikael sa aking Sisikoy Aliyah, ayan, still playing ka, Sisikoy Aliyah. Ano sabi? Hi, napunta na naman tayo sa buka-buka Sisikoy. Buka papasok. Ako, ayaw ko sa inyo. Salamat Sisikoy, ayan, hinahanap ko ang senyorita ni Sir Monte. Sisikoy DJ Eva, busy si Sir Monte ngayon, napakadalang katawag dito. Napakadalang whitey. Mawawala, burado pag may close open. Reko, kayong dalawa talaga. Ayan, bubuka ang bulaklak. Tawa ng tawa tuloy si Sisikoy Summer.
Agoy Pastilan. Ayan, si Kuya Risa Maaba. Dito na ako sa bahay mo, si Kuya Risa Maaba. Ay, naku. Busy siya sa akin, si Koy. Magka-chat kami, Agoy. Talaga lang. Naku, selos yan si Koy Boyski. Tagal na niya minimiti yung si Sir Mote. Ayun ako. Si Kuya Risa Maaba. Tatamsakan ko yung ano mo, si Kuya Risa Maaba, yung upcoming mo. Ayan, dito ako sa video mo, si Kuya Risa. Dito ako si Kuya Risa sa Year Maaba Family Reunion. 2 minutes. Ayan, si Kuya Boyski, sorry. Bakit? Ay nako, masira yung watch ko sa buka-buka na. Okay, ano yan. Oo nga naman, di siya makapag-focus doon sa pag-watch. Punta mo na ako, si Risa Maaba OTWC, sa buka mo, ayan, sa video mo, Agoy. Ayan, Aliyah, go to channel kita from DJ Eva. Ayan, thumbs up dikit ko sa nakapin. Ayan, si Kuya Risa Maaba, dala sa'yo si Kuya Summer Mix Vlog. Okay, balikan mo na lang si Kuya Risa. Ayan, Aliyah Kidunia, malapit ka na mag-full watch, Aliyah. Sumakit yung ulo ko sa inyo. Si Kuya Risa, kamusta ang pagbubuka? Ha? Kamusta ang pagbuka-buka? Ayan, si Kuya Aliyah is still playing. Ayan, si Kuya Risa, malapit ka na mag-full watch. Risa. Ma'am DJ Eva, bagong dikit po from Summer Mix Vlog. Ayan, Ma'am Frenny, may galap shout out. Ayan, dan full watch ka na si Kuya Risa Maaba. Ayan, si Koy, ano tawag dito? Ayan, saglit lang, Ma'am Frenny, wait lang, bibigyan kita ng jacket, Ma'am Frenny. Ayan, may moderator ka na, Ma'am Frenny. Ayan, thank you so much sa pagsilip mo sa akin, Sis Frenny. Si Kuya Risa, dan full watch ka na, si Koy. Ayan, Summer Mix, OTW from DJ Eva. Aliyah, dan connect your friend from DJ Eva. Ayan, si Kuya Aliyah Kidunia, already done connect to you, DJ Eva. Please return back si Kuya Aliyah. Ayan, si Kuya Aliyah, done full watch your video. 137 likes, si Kuya Aliyah. Ayan, maraming salamat, Sis Frenny. Dito na ako sa bahay mo, si Kuya Frenny backyard. Hindi po pala ito ang main channel mo, Ma'am Frenny. Pababa po ng main channel nyo.
Sarpon Bars, maraming salamat. Dan Mamboyski from Risa Maaba. Ma'am Preni, pababa po namin channel mo, Ma'am Preni. Si Kuya Lee, Kidunia, already done connect to your DJ Eba. Please return back to si Kuya Lia. Ma'am Preni, palapag po ng ano mo, ng main channel. Summer mix dance upcoming, your friend from from DJ Eba. Mechanical Driver Vlog, ayan, good evening idol watching from Mechanical Driver Vlog. Maraming salamat. Naharang na ako, ayan, may harang nga yan si Sikoy. Mabait lang si Lolo sa'yo kanina. Ayan, Ma'am Preni, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, dito muna ako sa 2 minutes and 13 seconds. Nanguha kami ng saging, si Preni. Ayan, playing ka na. Ayan, pakulit nga pala guys, sa ating nakapin guys. Kay Risa Maaba. Ayan, pakulit naman sa ating nakapin. Mechanical Driver Vlog. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan, idol. Ayan, makipagdikitan ka dyan, training sa nandyan, mga main channel nila yan. Ayan, si DJ Eba Enriquez. Main channel nila yan, saka si Boyski Macau. Ayan, dikitan mo yan, si Boyski Macau at saka si DJ Eba, main channel nila yan. Mechanical Driver, may galap shout out from DJ Eba. Ayan, gandang gabi, idol. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mechanical Driver Vlog. Baba ka ng bahay mo, idol, mekaniko. Oh, yeah. Sorry. Yan na si mekaniko na Niko ni Monica, ang Moniko ni Niko, ano? Kasi kay Boyski. Agoy pastilan. Nahilo ako. Ayan, Claudio, thank you so much for coming again, Claudio. Sige po, Boyski, wala akong, nahilo ako. Ayan, Ma'am Preni, malapit ka na mag-full watch, Ma'am Preni. Ayan, Ma'am Preni, pa-full watch ka na. Ayan, maganda. Mangisda ako, idol. Baka makahuli. Oo, tama yan. Dalaga yan si Boyski Macau. Mechanical driver. Naghahanap ng mekaniko yan. Mechanical driver. Ayan, Lala Mois, may kalang shout out sa'yo. Shout out ko. Ayan, Lala Mois, thank you so much. Ayan, si Strenny, dan full watch ka na, si Strenny. Ayan, Just Cooking. Hello, may kalang shout out si Kuy Jazz. Ayan, pakunin sa ating nakapin, guys. Ayan, baka may bagong upload ka dyan, Jazz. Baba mo, Jazz, para mapuntahan natin. Lala mo, guys, magandang gabi sa'yo dyan. Ay, love yung inisda ka, si Sikoy, tapos mekanikuhon ka.
Ayan, mekaniko driver. Naghahanap ng mekaniko yan si Kuy Boyski. Baka pwede ka dyan. Baba mo, Jazz. Ayan. Guys, pakulit sa atin nakapin, guys. Ayan, dito tayo sa bago nakapin. Ayan, Just Cooking, nag-love shout out from Sis Boyski. Thumbs up po from Lala Mois. Lala Mois, ayan, dito na ako sa bahay mo, Lala Mois. Ayan, thumbs up dan, Lala Mois, sa iyong upcoming live. +1 banana ka, Lala Mois. Ayan, puntahan ko yung video mo, Lala Mois. Ayan, dito na ako. Dito ako sa 2 minutes. Thanks sa Small Blessing YouTube first. Ayan, hold na siguro si Lala Mois. Ayan, Lala Mois, playing ka na dito sa sa 2 minutes mo. Ayan, guys, patamsak naman sa ating nakapin, guys. Ayan, may galap shout out, Boyski Macau from Just Cooking. Maraming salamat sa pagsabit host. Ayan. Ayan, Jazz, dito ako sa mo, Jazz. Dito ako sa upcoming mo, Jazz. Pang 56 thumbs up, Just Cooking. Ayan, pang 57 thumbs up, Just Cooking. Ayan, natigil bigla yung aking ayan. Ayan, si Sprenny, makipagdikitan ka dyan si Kuy Sprenny. Ipag-play kita ulit ng video mo dito. Ayan, Lala Mois, naka-play ka sa akin. Lala Mois, nandiyan ka pa ba? Lala Mois. Ayan guys, patamsak naman sa nakapin natin, guys. Ayan, Ma'am Prenny, nandito ulit ako sa bahay mo, sis Prenny. Nasaan na ngayon? Yung main channel mo? Ayan, dito ako sis Prenny sa 7 days ago. 2 months na sila. Ayan, 5 minutes and 40 seconds. Sis Prenny, playing ka ulit. Ayan, dyan sa nakapin, Just Cooking, dyan na sa'yo si Kuya Risa Mahaba. Ayan, nanin ko muna yung aking Wait lang guys ha. Ayan, sis Prenny, naka-play ka pa din sa akin, sis Prenny. Ayan, nasaan na ba ako? Just, dan dikit.
At Dan, tusok sa kasama mo, from Boyski Macau. Madam Penny Bulaga, sabi ni Sisi Koy, ano. Ayan, Dan sa nakapin, just cooking, Dan sa iyo si Risa Maaba, Sisi Koy Risa. Pin like, ayan, Sisi Koy, just cooking, bahala ka na magbalik sa mga pumunta sa bahay mo. Ayan, Ma'am Summer from Preni, ayan, salamat po. Ayan, Madam Preni from Sisi Koy Summer. Ayan, dati tikit ko sa nakapin. Ayan, just cooking, bahala ka na magbalik guys ha, ay Sisi Koy ha. Ayan, Lala Mois, Dan full watch ka na Lala Mois, nasan ka na Lala Mois? Umalis ka na naman Lala Mois, kaya ayaw kitang pinipin eh. Kaya ayaw kitang pinipin, pagkababa mo ng bahay, nawawala ka. Lala Mois. Abay, pagkalaglag mo ng bahay, nawawala ka na. Akala ko nagbago ka na Lala Mois. Ayan, dito na ako sa, sino na tuloy yung ano. Ayan, Sisi Koy Preni, naka-play ka sa pangalawang play ko sa'yo. Dito sa 5 minutes mo in 40 seconds. Sa 2 months na sila. Ayan, Sisi Koy Risa, Dan, from DJ Eva. Ayan, Just Cooking. Maraming salamat sa iyo, Just. Yan, still playing ka pa rin. Sisi Koy Preni. Ayan, Sisi Koy Boyski. Puntahan kita ulit, Sisi Koy Boyski. Ayan, Sisi Koy Boyski. Dito ako ulit sa bahay mo. Dito ako sa birthday ng kapatid ko. 3 minutes and 36 seconds. Ayan, next din kita dito, Sisi Koy DJ Eva. Yan, malapit ka na mag-full watch, Dan Summer Mix from Risa Maaba. Ayan, Ma'am Preni, dikitan mo yan si Sisi Koy Risa. Ayan, Risa, dikit po from Preni Backyard. Ayan. Baba mo yung main channel mo, Sisi Koy Preni, hindi kanyan mababalikan pag Kasi yung mo, binaba mo yung ninja mo. Maraming salamat po. Balikan ko po kayo pag di na po ako busy mamaya. Ayan, sabi ni Just Cooking. Ayan, bahala ka na Sisi Koy. Ayan, nag-0-0 balance tayo. Saan napunta? At inaid ni Lolo lahat. Ang lupit talaga nito ni Lolo. Thumbs up dan po. Ayan, maraming salamat kaya sa pa-thumbs up. Walang tinira ni Lolo. Naku, napakabait talaga ni Lolo ngayon. Lo, magtira ka naman kahit dalawa. Ayan, Sir Summer Mix, dan full watch sa butter, shirt mo, sabi ni Sisi Koy Boyski. Dan Summer Mix, upcoming from Risa Maaba. Ayan, Sis Preni, dan full watch ka na ulit sa pangalawang play ko sa'yo. Agoy, tinago ni Lolo. Oo nga, Sisi Koy. Sisi Koy Boyski, tinago kayo ni Lolo, Agoy. Salamat, Sis Boyski from Summer Mix. Minsan talaga to si Lolo may kabaitan eh. Ayan, Sis Boyski, naka-play ka pa rin sa akin sa pangalawang play mo.
Ayan, salamat Ma'am Risa from Summer Mix. Malapit ka na mag-full watch ulit si Sikoy Boyski sa pangatlong play ko sa'yo. Dito sa birthday ng kapatid ko. Ayan, DJ Eva, nandyan ka pa, DJ Eva. Welcome po, Ma'am Summer Mix from Risa Maaba. Minsan naman tinitira naman ako si Sikoy ng 2, 3. Ayan, Pretty Backyard OTW from Boyski, Macau. Nawala ang mga mumo. Oo nga si Sikoy. Si Sikoy Summer, nawala. Tapos ang ginawa naman ni Lolo ngayon, siniro balance naman ako. Doon rin ako naharang. Labas-pasok kasi ako. Hindi ko naharang si Sikoy. Boyski, bumisita ako sa bahay mo, Agoy. Si Sikoy Boyski, bumisita ka na ni ano. Binisita ka na ni mekaniko driver. Ayan, si Bay ano to, Elman, ayan. Bigyan natin ng jacket. Shout out to all, ayan. May moderator ka na? Boss, maraming salamat po ulit. Ikot po ako sa iba ho. Sige, maraming salamat din sa iyo, Just Cooking. Si Sikoy Loving Sky, mag-love shout out. Kumusta si Sikoy? Ayan, Risa dan sa'yo from Pliny. Idol Mekaniko, salamat sa pagbisita sa bahay ko. Di ka ba nila big idol? Mukha yatang ano ha, si Sikoy Boyski, ibig mo pa yatang magkumot ha. At si Sikoy Boyski, ibig mo pa yatang magbigay ng kumot. Si Sikoy Baglang, karating lang namin ng dinner sa labas. Bigo lang ako si Sikoy. Sige lang si Sikoy Loving Sky. Ayan. Boyski dan sa'yo from Premi. Ayan. Premi Backyard, pababa ng main mo. Ayan. Premi, pakibaba yung main channel mo. Ayan, ipin nga natin si Premi. Ayan, nakasabit ka na, Premi, ha? Para hindi nakakalimutan. Para hindi na nahanap yung main channel, no? Oo, si Sikoy, yung nasa computer kayo, oh yeah, kasi malamig. Ayan. Ano po main niya, friend? Ayan, nakasabit na si Sikoy Risa. Yung main channel ni Premi, nakapin.
Ayan, from training. Ayan, ano po main po ninyo training? Nakasabit na si Kuya Risa. Nakasabit na yung ano niya, nakasabit na yung kanyang ano. Ayan, si Kuya Preni, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo. Si Preni, ha? Si Kuya Risa, mga ba? Dito ulit ako sa bahay mo, si Kuya Risa, mga ba? Si Preni, huwag ka magbaba ng bahay kasi nakasabit kasi si Koy. Sabagay, hindi naman pala yan yung main channel mo, okay lang pala. Si Kuya Risa, mga ba? Dito ulit ako sa bahay mo. Okay lang pala si Preni kasi ano naman pala main channel ay tag dito. Ninja naman pala yung nakaano mo. Si Kuya Risa, maaba, dito ulit ako sa bahay mo. Si Kuya Risa, maaba. Dating dikit po sa nakapin. Ayan, si Kuya Summer, puntahan ko ulit yung bahay mo. Si Kuya Summer, dito ako pangalawang ano ko sa'yo. Ayan, Preni Backyard, dan full pack sa'yo at dan full watch sa video mong binaba. Sabi ni si Kuya Boyski Macau. Ayan, si Kuya Summer, next kita dito. Kay si Kuya Risa Maaba. Pangalawang play ko din sa'yo. Dan Preni, dikit from Risa Maaba. Ayan, nakarami ngayon si Kuya Preni ngayon nakarami siya ngayon. Naka 600 pala na si Madam Preni sa LS ni Pikael. Si Kuya, wow, sana all! Si Kuya Preni, sana all! Congratulations! Ikaw pala ang humakot ng saging ni Sir Mikael, Agoy. Walang ano man si Preni, ayan. Kaya pala naubusan na ng saging si Kuya Summer. At kinuha pala ni Ma'am Preni, ayan, Agoy pastilan. Wala ka na palang tinira si Preni kay si Kuya Summer Mix. Ayan, God Paraiso Channel, hello, may galap shout out, Hakot Award. Si Kuya Preni, dapat tiniran mo man lang si Kuya Summer. Ayan, Sir Gab, may galap shout out po from Summer Mix Vlog. Ayan, si Kuya Risa, dan full watch na yung video mo. Pangalawang play ko sa'yo, si Risa. Ayan, pang 30 thumbs up, si Risa. Ayan, pangalawang play ko sa iyo yun, si Kuya Risa. Ayan, si Kuya Summer Mix. Dito na rin ako sa bahay mo ulit. Si Kuya Summer Mix. Ayan, pag kinuha ang saging, maghanap ng bagong saging, yung di malambot, si Kuya. Si Kuya, mahirap na maghanap ng saging ngayon. Dati pakalat-kalat lang sa karsada. Ngayon, mahirap nang hanapin. Mahirap nang hanapin ngayon si Kuya Boyski. Ayan, dito ako si Kuya sa dahil na-watch ko na tong maghanap ako ng medyo mahaba-haba. Tingnan ko to kung na-watch ko na to si Kuya. Ayan, na-watch ko na rin to dito. Teka, wait lang. Hanap ako ng medyo mahabang video mo si Kuya.
Congratulations, Sis Frenny. Napakarami palang hinakot Ayan, dito na lang ako sisikoy sa kabilang cellphone. Ayan, pinlay ko ulit yung bagong upload mo, ay yung latest upload mo 4 days ago. Sisikoy Summer, nakaplay ka na ulit sa kabilang cellphone ko. Ayan, madami kaming saging, dala ng kuya ko kanina. Sino may gusto? Ayan. Ayan, Isis Frenny, gusto ko yan, yung saging na matigas. Agoy. Ayan, si Kuya Summer, naka-play ka na ulit dito sa 4 minutes and 55 seconds. Dito sa kabilang cellphone ko, si Kuya Summer, naka-play ka na. Ayan, pag saging ang pag-uusapan, nako. Ayan, si Summer Mix, tagal ko na hindi makakain ng saging agoy. Ayan, Ma'am Summer, gusto ko, sabi ni, send mo sa Gcash yung saging. Ano kasi yan, nasa ibang bansa yan si Sisikoy Boys Cake, kaya ano na yan, tigang na yan. Sisikoy Boys Cake. Kaya naghahanap ng ano yan, ng apam. Naghahanap ng apam. Baka meron kayong kilala dyan. Ipagkaloob nyo na kay Sisikoy Boyski. Talagang Boyski, agoy, pastilan. Tigang na si... Oo, tigang na yan Sisikoy Summer. Ayan, bokya na tigang pa, musit. Sa club na buhay, barado pa Sisikoy. Sisikoy Boyski, pag ikaw kausap ko, talaga naman napakakati ng lalamunan ko. Agoy, pastilan. Ayan, Sisikoy Summer, still playing ka sa pangalawang play ko sa'yo, Sisikoy Summer. Aray ko. Pinapakilala kasi kita kay Claudio, ayaw mo. Si Claudio kanina, single yon si Claudio, si Sikoy nandyan. Oo, si Summer. Malapit na mabuka ang bokya ko. Napundi pa si Summer. Napundi talaga. Baka naman napuspon si Sikoy. Hindi napundi. Ano yan, kandila? Si Sikoy Boyski. Ayan, magtamsak na ako dito si Sikoy Summer, ha? Pero naka-play ka pa, magtamsak na ako kasi minsan biglang hinihila ni Lolo. Yan, naka-play ka pa rin. Si Kuya Risa, maraming salamat si Kuya Risa. Naalala mo ulit ako ngayon. Maraming salamat. Yung kala mong nadiligan yung sunflower mo si Sikoy, pero napundi. Agoy pastilan. Napuspon ba yung pagdidilig? Agoy. Walang iyang ano yan, walang iyang dilig yan.
Napunti kasi walang nagdilego. Tama kasi si Kuy Prin eh. Hindi nakauwi Prin, hindi siya nakauwi ng probinsya kaya napuspon yung kanyang pagpapadilig. Handang-handa na siya mag-videoke. Hindi napuspon pa. Ayan si Kuy Summer. Dahil pulot, sinahulot ko si Kuy Summer sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, nakapagtamsak na rin ako at nakapag-comment na rin ako. Kaya pag nakauwi ng Bicol yan, si Kuy Boy, parang dalaga yan. Kasi si Kuy Boyski, pag nakauwi ka, dahil ko pa yung dalaga. Sispali, handa na sa hawak ko ako ng mic. Kung pwede sana, bumirit pero napulba. Agoy. Napundi talaga. Akala ko kandila eh. Mirhin to. Pag uwi ako sisikoy. Sigurado. Ayan, may problema po siguro yung mic. Walang problema yung mic, si Kuy Prin, kaya lagi siya natuloy umuwi, kaya napospon yung kanyang pag-video, okay? Na-adjust yung kanyang uwi ng probinsya. Ay, nako. Ayan, si Kuy Kim, Australia, may galap shout out sis. Kuy Kim, hello, may galap shout out. Ayan, may bago nandyan yung bagong kaibigan natin, si Sis Kim from Australia. Sis, kumusta? Ayan, may galap shout out sa'yo, si Kuy Kim. Yung akala ko birit na ako at titirit ang mata si Prini. Napundi. Napundi talaga. Ayan, si Kuy Kim. Baba ka ng bahay mo, si Kuy Kim. Ay, walang iya. Walang iyang ano yan, microphone. Ayan, boys, kaya hahapas nila, labitin yan kapag ganyan. Ayan o, sisikoy na pundi kaya ang mata ko ngayon para napundi na sisikoy. Ayan, itulog ko na yan, sisikoy boyski. Sisikoy, matulog ka na. Sumakit yan ko sa'yo, Aroy, Sus Mariosep. Tuntua tuloy si Sisi Kuy Summer Max sa'yo. Ayan, Sisi Kuy Boyski, sleep ka na kasi maaga ka pa bukas. Grabe tawa ko sa'yo. Ayan, di ko bibitinin si Sis Prini. Nagpati mata ko, mawawala yung itim pag tumirit. Ay, nako, pastilan. Pagtuwa si Kuy Summer tuloy. Ay, nako, si Kuy Boyski. Awan sa'yo. Ayan, 20CH. Hello, may galap shout out, 20CH. Baka ibang pirit na yan.
Maaga pa yung gigising bukas, sisisi ko yan. Boyski. Sis Boyski, tulog mo na yan. Yung init ng katawan na yan, itulog mo na lang yan. Ayan. Tumirik na kasi, naubusan na ng gasolina. Ayan, sakit sa bangs pagbitin. Ayan, sa mga sisikoy pagbitin, parang gusto mong manggapas ng puno ng saging. Gusto niyo. Ano yan? Pupulakin mo yung puno ng saging? Sakit yan ko sa iyo. Ano yun na? Dapat pala sa iyo lagi kayo may katabing ulok. At si Kuy Boyski, para pag nabitin ka. Ay, naku. Sumakit yung tiyan. Masakit ang tiyan ko sa inyo. Maraming salamat. Ayan si Kuy Boyski. Palagay ko magpapaalam ka na naman ngayon. Dumating na si Manay Merna. Alam mo, sakit na sigmura ko si Kuy Boyski. Matulog ka na. Manay Merna, maraming salamat sa iyo dyan. Nagalag shout out. Nakilo ako. Ayan, malapit na tayo mag-end, guys. Ayan, pagbitin, sabi, pagbitin, ubusin mo gapas puno ng saging, pati haligi ng bakit. Ano yan, nagurumentado ka na. Aray ko, pustilan. Nagurumentado ka na kasi si Kuy Boyski pag nabitin ng saging. Ay, nako. Manay Merna. Yan, puntahan ko muna yung bahay ni Manay Merna bago ako mag-end. Nahihilo tuloy ako ng katatawa sa'yo, si Kuy Boyski. Sis Manay Merna, evening, ikaw naman dyan, nahuli ang Team Bitak. Nagurumentado sa gigil yan, oo nga. Ay, oo nga pala, Team Bitak, ano tawag dito? Team Tigang, nasaan ba si Kuy Labing Sky? Naliligo si Labing Sky. Ay, oy, katapos lang. Araro, oy. Sa sobrang bitin si Kuy, agoy pastilan. Si Kuy Summer Mix, alam mo ba kagabi may nabuong team dito, Team Tigang. Si Kuy Labing Sky, labas na. Anong ganap si Boyski? Aray ko. Manay Merna, i-play mo na kita habang nagtatawanan kayo dyan. Agoy pastilan. Ayan, Manay Merna, dito ulit ako sa 2 weeks ago, Manay Merna. Inosente ako. Ayan yung isang tigang. Dumating na yung isang tigang. Agoy, sarap sasaba. Magpatawa si Kuy. Ayun, mapapapero buka ng buka na yung aking bokya. Di na mapigilan yung pagbubuka. Ayoko na tumawa. Nahihilo na ako. Si Kuy Labing Sky, labas ka na. Nandito na yung founder mo. Wala akong masabi taga-tawa lang ako. Ay, wala akong alam dyan sa tigang na yan. Si Kuy Labing Sky, labas na. Matutulog na yung founder niya. Si Boyski, dalawa ba natawa sa'yo? Agoy. Wala pa si Labing Sky, pangatlong tigang. Yung kanilang founder na, antok na. Manay Merna, naka-play ka pa rin sa akin, Manay Merna.
Ay, Diyos ko po. Baka meron kayong may recruit dyan, si Sikoy Summer Mix, si Sikoy Prime. Ayan. Ang founder dyan, si Sikoy Boyski, sa Team Tigang na yan. Baka meron kayong may recommend dyan, papuntahin mo dito. Si Sikoy Boyski. Masakit na yung tiyan ko. Ayan, Manay na, full watch ka na. Ayan, tigas na tigas pa kaya di tayo makain ng buko para di maging bata. Di ko po. Aray ko. Sumakit yung tiyan ko sa inyo. Ayan, pasalamat na nga ako sa mga... Magpapasalamat na nga ako sa mga nag-ibisita ko. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Manay na. Ayan. Alay ko na. Alay ko. Nabubulol-bulol na tuloy ako. Manay na, maraming salamat. Asis Frenny, maraming salamat. Si Sikoy Risa, thank you so much. Si Sikoy Boyski. Nabinigyan mo ako ng isang damakbak na kabag ngayon. Maraming salamat sa iyo. Si Sikoy Summer Mix, thank you so much. Ayan. Ay, sumakit pa nga ako. Ayan. Asis Frenny, pati saging. Galusin sa pangalan. Moses. Ayan ako po, Diyos ko po, pastilan. Ayan, maraming salamat, Sir Conbars. Thank you so much. 20CH, thank you so much. Sir Nikael, maraming salamat sa pinanalunan ko kahapon. Maraming salamat. Ayan, si Sikoy Risa, uulitin ko, si Sikoy Boyski, nabinigyan mo ako ng isang damakbak na kabag. Maraming salamat, si Sikoy Risa. Thank you so much. Pastilan, sabi ni. Nako, agoy. Pati saging, dinamay pa sa pagkabitin. Ayan, naray ko po, Diyos ko po. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, magsitulog na kayo. Mag-iwahiwalay na tayo. Ayan, thank you so much sa inyo lahat. Ayan, di ako makamove on si Sikoy Boyski. Ayan, si Sikoy Prime, maraming salamat sa iyo. Ayan, buntot na lang. Manay, inabot ko. Ayos lang yan, Manay Merna. Mahalaga, nakaabot ka pa. Ayan, maraming salamat. Ayan, good night all. Thank you sa lahat. Diyan, sana sumaya din sa pagpapatawa natin lahat. Good night all. Ayan, may inabot pa akong saging. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye everyone. Thank you so much. Ibaba ko muna si Sikoy Prime pala nakasabit pa. Ayan, bye-bye. Thank you. See you next live tomorrow. Ayan. Bye-bye guys.